Okay guys. Tamang pala kita yan, tamang loto ng lumpia. Habang sira, mamarigo na. Kita kuan lang na. Paluto-luto lang na kita lumpia. Di marang balit magkalangoy. Ulit naman mga hadok maglangoy. Ngayong araw guys, nagkayaya ng barkada. Uy, barkada. At dahil nga biglaan at walang plano, ito na kami, natuloy na. Yan naman kasi ang kagandahan ng walang plano, natutuloy. Okay guys, nandito na kami sa entrance. Sa kanilang ka-spring ng Hubasan, Mapanas, Northern Samar. Ang bayad dito ay 20 pesos bawat isang tao pag taga ibang municipality ka. Pero pag taga Mapanas ka rin lang ay 10 pesos lang. Pag taga Mapanas ka, siyempre magdala ka lang ng iyong ID. Ito na nga, inilabas na namin ang aming mga ID. Buti na lang at nakadala kami. Shout out na rin sa mga barangay official na nandito, masipag na nagbabantay. Aba, nakilala ako. Ako daw ay isang vlogger. Ayan na nga guys, nandito na kami sa kanilang ka-spring. At agad ko nang sinimulan i-sit up ang aming side out. Naku guys, pag pupunta pala kayo dito, dapat maaga pa. Dahil pag tanghali na kayo, sigurado wala na kayong makukuhang cottage o magandang spot na mapipistuhan. Pero dahil mabait si Kapitan, siya pa mismo ang lumapit sa amin at hinanapan kami ng lamisa. Okay guys, pagkatapos mag-sit up ng tent, magluluto muna tayo ng lumpia. Yung ibang kasamahan namin, ando na nagtatampisaw na sa spring. Lalo na yung mga bata. Okay guys, adi si ipundata nato kagawa dito sa kagawa dito sa Barangay Hubasan, si Kagawad Gina Taringting. Dada ko ini. Stop. So, namin masusugad. Wala, pang-imbitar. Hello. Ang bubus po nga Pilipinas tini-imbitar namo nga bumisita sa namo kandang kapos. Kaya giupayo po, jadi damang tao yan na. Okay po. Masisiyahan po kam sa namo kandang kapos. Mapinit, nga limpyo, nga maupay ang paligid. Yun. Ang cottage man, pero man ang cottage. Cottage po, 300. Pag parking po, 20 pesos na. Ang parking, ang entrance fee po, 20 pesos na. Ay kam kahulap sila sa sakyan kay maaataman. San adi ng mga tanod, kaya dama babantay ng mga tanod. Pero may rin may nagbabantay ng mga duty, mga duty. Kami, hindi kami perme. Kabaysay din. Hindi na rayo. Mata ka din, anadi yan ah. Damo nga lugar magkaduri dilain, alin, kaisti, katarmam, palapag, lawang, artitse, damo nga magkaduri dilain. Naglulutak lumpia. Nagluluto siya. Si Kagawad, salamat. Okay, nga salamat sa inyo. Welcome kami sa kanang kapol. Salamat po. Welcome. Okay guys, ito nang pinakagusto ko sa lahat. Ang kainan time. Ang dami palang dalang handa ng aming mga kasamahan. Mabuti na lang kasi gutom na kami. Ala, sige Jaja, kain lang ng kain. Marasan ko, gulaman sa isda. Inihaw. Carbonara, ano na rin? Bikmak. Enggak, ang kampungan. Marasa isdang padis. Nagulogig na aja, kaya din mo lang sa chip. Okay guys, pagkatapos namin kumain, bumaba na kami sa ilog. Grabe, ang daming tao at ang lamig ng tubig. Buti na lang naglagay sila ng tali para hindi mapunta sa maling tao ang hindi marunong lumangoy. Aw!
para hindi mapunta sa malalim ang hindi marunong lumangoy. Pero guys, sa totoo lang talaga, ang daming tao dito guys. Ang daming naliligo at ang daming Masinsa na guys. Masinsa na guys. Nabubulol na ako guys. Kaka-voice over guys. Giyag ko din guys. Ano oras? Alas 3. Oh. Sulok gutok. Mano ka no? Ya, kare. Kare. Beri. Buntok boss. Enjoy na enjoy ang mga bata sa paglalaro at pagtatampisaw. Hala. Pati pa nga hindi bata, nag-i-enjoy rin. Picture ko kabay sila sa background. Okay guys, jadi natin kapitan di sa barangay Gubasan. Paris. Padis. Si kapitan, anong ngaran mo, kapitan? Oliver Lipata. Oliver ini. So kap, kada mo sa natin bisita yan ah. Oo nga ni nga, nagpapasalamat ta kay pero na ini pang 10 days pa lang among operasyon. 10 days? Wow. So nag-average na kami dito sa entrance is may git na 60. Wow. 2,000 sa 10 days. Congrats. Sa 10 days? Congrats. Ah. So ang mga attendance din naga 6,000 may git na. Kada ang mga skuter kada mo Damo nga salamat sa mga nagkadi sa barangay sa pariguan ang kanlangka. Payo balat ka di ka pinitin pariguan. Diri man liwat ka mo or lahat sininunugad at saka kan mayor kan attorney Ron Michael Tihano kan team Tihano damo nga salamat na gintatagang kami kasi ragod sin utang na lobby na mo din isang barangay Hubasan Ganun pa nga di kayo Tihano nakuan na nadalanan nga di. Oo. so ini tigpakadtupan sa Matikawas ginpapasiguro lahat ng mga makalsadahan nato ay nga tourism Matikaw. Kada ka upay na. Baka siya to siya. thank you sir. Salamat ka. Salamat ka. Salamat po. Salamat po, kapitana. Okay guys, nabari ko na kami. Hola to. Bye-bye.